yung trending na street side Thai style na kainan dito sa Pampanga na ngayon meron ng 2 branches both in Angeles City and San Fernando at talaga namang dinadayo ng marami. At sa araw na to, ang cravings ko ay maanghang na pad krapaw at tom yum, kaya dito tayo kakain. Welcome to Taytay Soy Angeles Branch! Yung Angeles City branch nila along MacArthur Highway lang, malapit sa Haida Supermarket at medyo malapit na rin sa LTO. Yung San Fernando branch naman ay malapit lang sa Lola Ima at halos katapat ng Kingsboro. Pareho nyo yung mahahanap sa Google Maps, open sila from 11 a.m. to 10 p.m. at nasa GrabFood din. So yung chef nila ay dating nagluluto sa Thailand mismo. At pagkatapos ng pandemic, dun nila sinubukan na dalhin dito sa atin lahat na natutunan nila sa Thailand. So eto na, ang uunahin natin syempre habang umuusok pa sa init ay itong shrimp tom yum na talaga namang ang sarap nung hagod sa lalamunan mo ng lasa ng ginger and lime. Advice ko lang sa inyo palagi nyong ihabilin sa kanila yung level nung anghang na kakayanin nyo. Para naman mas ma-enjoy nyo yung food, diba? Etong papaya salad, in order ko yan ng extra spicy and it definitely hit the spot. It's fresh, crunchy, na may saktong alat and citrus din. By the way, makaka-order din kayo dito nitong Thai chili vinegar. Meron tayo nitong crunchy spring rolls that is served with some sweet chili sauce. Ito namang susunod grilled pork yan na katulad ng mga mabibili nyo sa mga sidewalk vendors and night market sa Bangkok. Ma-order nyo siya ng a la carte or pwede rin with rice. Ang pad thai nila merong 3 klase, pwedeng vegetable, chicken, or shrimp. Ito yung stir-fried na flat noodles na merong tofu, peanuts, bean sprouts, and served with a slice of lime. At ito na yung pad krapaw natin. Available yan in chicken, pork, or beef. Ang in-order ko beef, tapos yung extra spicy. Ako, craving satisfied talaga tayo dito mga ante. At dahil extra spicy nga yung in-order ko, tamang-tama lang andito yung ating Thai milk tea and Thai milk coffee. Parang lalo ko tuloy na miss na maglakad-lakad sa Bangkok habang nagpo-food trip ng pinapawisan. Pero sa ngayon, habang wala pa tayong oras para bumiyahe pabalik doon, buti na lang merong mas malapit na options dito sa atin.